Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Madison, tambalanista for the past 12 years, at OFW dito sa Malaysia. Sumulat ako sa inyo to share a painful love story. Yung love story that leaves a bad taste in the mouth. Yung love story na nang matapos, you wished na sana it did not happen at all. 5 years kaming office mates ni John. Dahil we have so many things in common, lalo na sa mga gustong pagkain, we became friends. Lunch buddy ko si John. Sabay din kami during short breaks at sabay umuwi. For the longest time, pabiro niyang sinasabi na ideal wife daw ako. Sana daw sa next life niya, kami na. I never took it seriously kasi alam ko, may pamilya siya. When COVID happened, na-stuck kami sa Kuala Lumpur. Doon kami sobrang naging close. Hindi ko naman binigyan ng mali siya nung una kasi hindi ko naman siya type to begin with. Not in a romantic way. Pero one night, I dreamt about him. And that one silly dream changed my perspective towards him. Kuninento ko sa kanya ang panaginip ko. After that, we became intimate. Lumalim ang pagtingin ko sa kanya. Palagi niya akong ina-assure na mahal niya ako. Siya ang naging pillar of strength ko tuwing may challenges ako sa trabaho. He was always there for me. Ang weird kasi mahal na mahal niya ang pamilya niya, pero mahal na mahal din niya ako. Kaya ang tawag niya sa akin, perfect mistake. Kung may rewind button lang daw ang buhay, hahanapin niya daw ako. Ang sakit tuwing nakikita ko ang posts niya with his family every time na umuwi siya ng Pilipinas. Itong huling uwi niya sa Pilipinas, nagdesisyon na akong iwasan siya. I was able to do it, but until now, I am hurting so bad. Sinusubukan ko namang mag-move on araw-araw pero parang I am crawling. Ang tagal ng process ng healing ko at dinadaan ko na lang sa dasal. Para sa mga kapwa ko tambalanista na nasa parehong sitwasyon, kumawala na kayo habang maaga pa. Yung mga nagbabalak pa lang, huwag na ninyong pasukin ang ganitong eksena. In the end, the temporary happiness that you will feel is not worth all the pain that you will have after the relationship. Believe me, walang ibang patutunguhan kung hindi heartbreak na malupit. Walang happy ending sa ganito. Thank you, Tambalan, for reading my letter. You are my source of happiness and wisdom. Ang inyong tambalanista, Madison.
parang nakakamayaman yung pangalan na Madison, Oo nga. 'di ba? Ang siya lang pakinggan. Oo, 'di ba? Sinong imi-meet mo later? Si Madison. Oh, taray. Oo. Pero Parang ang tawag ng mga kaibigan niya si Madi. Made. Oh, yun yung mga ano niya, yung kanyang nickname. Oo, Mads. Si Mads, Mads, yan. Mga kalaro niya noon sa kalye, si Madi. Made, yan. O kaya si Son, yan. Yan. Ayan. So anyways, ang ganda ng name mo, Madison. So anyway, ito po yung ito yung aktual na sign na hinihintay o hinihingi or sign na ibinibigay kahit hindi mo hinihingi para sa parehas na sitwasyon na meron si Madison or naging part of that situation or the experience ni Madison. Gusto ko yung sinabi niya na walang happy ending sa ganito. Kumawala na kayo. Yun ang Diba? sabi ni Madison. Habang maaga pa. Kasi minsan, kaya natin pinupush. May kabet. Isinama natin. yung sarili. Kasali. Aminin mo. Hindi. Aminin mo. Wali. May kalaguyo ka, no? Aminin mo. Wali. Sa inyo pala, sa inyo. Sorry. Yan, 'di ba? Minsan, kaya hindi ka kumakawala dun sa sitwasyon. Kasi meron kang mga naririnig na kwento, 'di ba, na hindi katulad nung kay Madison. Ang naririnig mo namang kwento ay yung kwento na nagtagumpay sila over the legal wife. Ang naririnig mong kwento, sila yung pinili. 'Di ba? Na may pag-asa kasi pwedeng piliin yung syubet, 'di ba? Correct. Kaya parang na-encourage ka na pwede ka pa rin piliin. Sa madaling salita, nagbabakasakali ka rin. Kasi yung iba Hoping nga and wishing. correct, yung iba nga pinili eh. So, 'di ba? Baka ako rin. Yung kakilala ko ngang pinili, hindi naman siya maganda pero pinili siya. 'Di ba? Ano't ano pa ako, 'di ba? Na mas maganda sa kanya. Di syempre pipiliin ako, mas pipiliin. Pero sitwasyon 'yun ng iba. Iba yung sitwasyon mo. Walang assurance na pipiliin ka. At higit sa lahat, mali kasi to begin with. Yes. Diba? Doon muna tayo sa mali naman siya umpisa pa lang. Alam mo na nga taken. Diba? Pero chinenelin mo pa rin, 'di ba? Correct. Gumawa ka pa rin ng eksena para maging intimate kayo, para magkaroon kayo ng relationship. It's wrong to begin with. Tama. 'Di ba? Napapaniwala ka kasi ng Oo, na mga yun nga. Kasalanan ng social media, kaka-cellphone mo yan. Kasalanan ng social media yan kasi alam mo nga may mga kakilala kang ganun. Correct. Na naging okay naman sila, na sila yung pinili, 'di ba? Pero hindi okay. Sa minsan napapaniwala tayo ng mga napapanood nating telenovela. Kaya nga. Diba? Siya nga, Oo, 'di ba? Ako rin, masaya nga siya, 'di ba? kaya Pero hindi nga natin nakikita yung conflict in between. Nakikita lang natin yung yung mga happy moments nila. Pero Alam kung mo, bibilangin mo, mas marami pala yung mga nakakakonsume na pagkakataon na kasama mo siya. Correct, kasi yung ang daming nakakakonsume, nagtatago. Actually, kasama o hindi mo siya kasama, may konsumisyon correct. Kasama mo siya, Mm-mm. nagtatago kayo. Hindi ba't konsumisyon yun? Yes. Ang hirap-hirap, lagi kayo nagtatago. Baka anong isipin ng kaopisina, baka may Totoo. makatake ng photo, 'di ba? Yung mga ganon. Tsaka alam nyo kasing mali, lahat ng mga bagay na tinatago, pag tinatago po sila, ginagawa mo siya ng patago, mali. Nakakita ka na ba ng lantarang nagnakaw? Oh. Hindi, 'di ba? 'Di ba? Kasi ginagawa nila 'yun ng patago. Nag-aakyat ba? Correct. Nakakita ka na ba ng walang pakialam na gusto nila katirikan ng araw magnanakaw sila? May mga ganun, makakapal mo ka. Pero pero ginagawa pa rin nila na patago 'yun. Lahat palihim. Lahat ng palihim. So lahat ng bagay na ginagawa ng palihim, alam nating mali. Kasi ba't mo ginagawa ng palihim? Correct, diba? correct. So, diba yung mga nagpapat session? Sorry, yun yung naisip ko. Wala ka naman nakita na, alam mo, nasa gitna ng MOA, Oo. na nagse-session yung mga adik. Wala. Oo. Ginagawa nila yun sa lugar na alam nilang wala makakakita, walang makakaamoy, madilim, diba? Bakit? So, bakit? Kasi nga, mali. mali. O, yun. Yes. So, sabi mo nga, partner, diba? Kasama mo siya or hindi mo siya kasama, may konsumisyon. So, kasama mo siya, laging patago. Hindi mo siya kasama konsumisyon kasi alam mo, kasama niya yung pamilya niya. So, ang daming negative consequences. Kaya nga gusto ko yung sinabi niya na walang happy ending sa ganito. Doon nating panghawakan kasi mali kasi siya eh. 'Di ba? At yung sinabi niya na yung temporary happiness, yung temporary na kilig is nothing compared to the pain afterwards. Yes. Heartbreak, sabi niya, heartbreak ang kinihihinatnan niya, ang ending niyan, sakit sa puso. 'Di ba? Kahit naman ikaw yung pinili, let's say pinili ka, ang sakit pa rin
din sa pakiramdam, sa puso ng pinagdaanan yun. For sure, may pagdadaanan ka ding matindi. Diba? Totoo yun. Yung sinasabi natin, no, sa sitwasyong ito, napakaganda, ulitin ko lang, babanggitin ko lang, napakagandang testimonial nito, mga kaibigan, from coming from a person, no, na naka-experience ng matinding pain. Yes. And anong tawag dito, yung sakit sa puso. Correct. Di ba? First hand sa isang taong naka-experience ng matinding pasakit sa pagiging isang kabit. Yon. Okay. So, ito yung sinasabi nating napaniwala ka sa maling pag-ibig. Yan. Di ba? Minsan, clouded tayo kasi masaya tayo. Correct. At sinasabi kasi sa iyo nung lalaki na, alam mo, mahal kita. Pero hindi pagmamahal yun eh. Maaaring pag-ibig, but it's a selfish kind of love. Ang minamahal niya yung sarili niya, hindi ikaw, hindi yung asawa niya. Kasi pag mahal mo ang isang tao, hindi mo iaalaw na masaktan kayo pareho. In this case, parehos kayong nasaktan eh. Kaya, diba? tas tingnan mo, Nasaktan yung misis niya, nasaktan ka rin. Kaya nga. Nasaan ang pagmamahal doon? at saka tingnan mo ang tawag sa'yo, perfect mistake. Yes. Mali na kaagad yung, Yes. mali na kaagad yung tawag eh. So hindi Oo. pag-ibig yun, pagmamahal yun para lamang sa kanyang sarili. Sakim pala yun eh. Oo, di ba? Ang iniisip lang niya, yung sarili niyang kasiyahan. Di ba? His own satisfaction, hindi asawa niya, hindi ikaw. So yun pala, pag tinignan natin yung mga anggulo na gano'n, na minsan hindi natin nakikita kasi masaya tayo kapag kasama siya. Correct. Napaniwala nga tayo sa maling pag-ibig. Di ba? Talagang pain yung mararamdaman mo hanggang sa huli. Ganyan. So yung sinasabi nito, napakagandang testimony nito para sa, 'di ba, coming from a person who experienced Been it there, done that. firsthand. Oo. 'Di ba? Na ikaw na nakikinig ngayon na nasa ganitong klase ng relasyon Or papunta papasok pa lang. sa ganitong klase ng relasyon, Oo. ang sabi nung naka-experience na kung mawala ka na, itigil mo na, huwag mo nang umpisahan. Correct, 'di ba? Naku, nag-uumpisa yan sa mga malagkit na tinginan. Nag-uumpisa Oo. yan sa kape, pupunta yan sa kapa. Nako! Yan ang ayaw natin, from kape to kapa real quick. Nakakatakot. Kasi alam mo yan eh, hindi ka naman tanga sa sarili mo eh. For example, alam mo naman kapag ang isang tao, meron kang intention dyan eh. I mean, kilala mo naman yung sarili mo na ito yung mga tipong type ko, 'di ba? Ano lang naman to eh, regular, nothing lang, ganyan. Tapos diyan na nagsisimula ang lahat. Kaya Totoo. tama ano ulit yung binili ni Madison, 'di ba? Huwag mo nang umpisahan. Yes. Or habang maaga pa, kumawala ka na. Yon. Ako ka. Mas naku ka, kukurutin Naku ka. kita mga sabi Naku ng ka. nanay mo. Oo. Naku ka talaga. Makukurot kitang bata ka sa singit pinong-pino. Correct. Ang sakit, tsaka masakit talaga yun. Yung yung iniiyakan mo siya. Tapos to begin with, hindi mo naman siya kumpletong nakuha eh. 'Di ba? To begin with, mali naman. So yung iyak mo, may kasamang, of course, you're heartbroken kasi kailangan yung maghiwalay or pinili niya yung misis niya talaga, 'di ba? Tapos may kasama ding tangang-tanga ka sa sarili mo. So nagpatong-patong na, 'di ba? Correct. At bottom line nito, talagang hindi magandang effect Talo. sa iyo. Talo ka. Kapag naging kabit ka. 'Di ba? Huwag mong akalain, huwag mong isipin na masaya. Kabit left the group. Akala Wala mo na. lang 'yan. Wala na, kabit left the group. Tsaka huwag ka maniniwala lagi sa promises. Oo nga. Oo, mahal kita. Oo. May pamilya yung tao eh. Kaya nga, inuuwian palagi sa Pilipinas. Oo, tapos naniniwala kang mahal ka. Kaya nga, Oo. 'di ba? Wag tayo lagi nagpapadala sa pangako, 'di ba? Correct. Sinabi bibigyan tayo ng ayuda, hindi naman natin natanggap. Charot. Yun din. Oh, di Yung ba? mga pangako na yan. Masasaktan ka, madilis Nako appoint ka. Nako. Salamat, Madison, for opening the eyes of our soon-to-be, nagbabalak-to-be, Yan. diba? And certified kabet. Kabit, nako. Diba? Salamat for opening their eyes at naway itong kwentong ito ay magsilbing sign talaga for them. Diba? Na ito na yun. Ito na yun yung kung naghihintay sila ng sign na natitigil na sila, ito na yun. Ito na talaga, wala nang iba. Thank you for sharing, and we pray and you continue to pray, Kabisyang Madison, na mag-get over mo yung heartbreak. 'Di ba? Lagi naman nating sinasabi to sa Tambalan Partner, ano man yung sitwasyon mo, magbabago 'yan. So kung Tama. ang sitwasyon mo ngayon, iyak ka ng iyak, nanghihinayang ka, sinisisi mo yung sarili mo, nangungulila sa kanya, magbabago 'yan, diyan forever na ganyan.
Salamat, Madison, for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, kabisyo. At kung ikaw, kabisyo, hindi masyado nag-i-email, gusto mo Facebook, ayan, pwede mo rin kaming i-PM, i-search mo lang sa Facebook, Tambalan. Yun po ang aming official fan page. So, dun ka mag-send ng iyong letter. At ikaw, kabisyo, kung gusto mo naman ng magandang balita. Ayan na! Diba? Feel good news today! Kaperahan ba ka mo? Ay, syempre, yan talaga nagpapa-feel good sa atin ng Bonggels. O eto na, para po sa lahat ng mga tambalanista natin sa Manila, at chance to win 1,000 pesos para sa ating FanScan. Kaya Manila, scan mo na! Ayan na, sa pagkakataong ito mga kabisyo, ipa-flash na namin sa mga nanonood po sa FB Live ang ating QR code. Yarn. Ito po yung kulay orange na bilog. I-ready lang inyong mga cellphone. Ayan na, itapat ang camera ng inyong cellphone sa bilog na nakikita nyo ngayon. Tapos, automatically, it will lead you to a link. Yung link na yan, pagka clinic mo yung flow code na link na yan, meron ka ng mapupuntahan na katanungan. So kung wala ka naman sa FB Live, meron kang calendar, meron kang sticker na bago ng Love Radio. Ayan, scan mo na! Ang ating question for today ay... Sino ang Pinoy artist na kumanta ng Stupid Love? Letter A. Salbakuta. Letter B. Block 9. Or letter C. Andrew E. Ayan. Madadali lang ng mga tanong, di ba? Yes, knowing natin yung mga sagot sa mga tanong na yan. Kaya go for a chance to win 1,000 pesos. Mamaya sa programa ni Lala Banderas, i-announce niya kung sino yung ating winner. And don't you worry, kung man hindi ka pinalad ngayong araw na ito, sa darating na Friday, Yon. yung pinagsama-sama mga entries mula Lunes hanggang Thursday, pagpipilian po sa darating na Friday. So pasok pa rin yung entry nila sa madaling salita. Bakit nga ba importante yung Friday, partner? Kasi syempre mas malaking pa premyo. Ayun, magkano ipapabigay natin para sa isang winner lamang? 6,000 pesos. So, di ba? Good news talaga Good yun. news. Napakagandang balita hatid sa inyo ng Love Radio Manila. At kung ikaw ay nasa probinsya, huwag ka mag-alala dahil ang inyong provincial station meron ding sariling QR code. So, Sali lang ng sali. Sali lang ng sali. Tutok lang always para Yes. naman na may chance kang to win prizes. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!